Pamain mo na ako dito ng mango. Mine mango dress. Ang ganda. Pamain mango dress. Bagsak lang ganyan. Lang ganda. Extra small nga lang. On tag. Pamain ako mango mga madam. Code natin mango dress. Pamain mango dress. Ayan siya. Mango dress for only 1,380. Mine mango dress 1,380 mga madam. Ganda. Ayan yung style. With collar. My mango dress, 1,380 po. Code natin, mango dress, 1,380 kay Ma'am Cherry. Okay, Ma'am Cherry, yours na. Ay, ang ganda. Pamain ako dito, ma'am, ng Mine Love Bonito, 1,800. Brand new, L on tag, complete with tags siya. Large on tag, mga madam. Pamain ako ng Love Bonito, okay? Mine, Love Bonito po. Code na lang natin, Love Bonito, mga madam. 1,800. Brand new siya. Next ko yung Brooks Brothers. Pamine, Love Bonito. Ang tela niya, cotton linen. Mine, Love Bonito, mga madam. Brand new, complete with tags. 1,800. Mine nyo na lang po, Love Bonito. Okay? Mine, Love Bonito. Code natin, Love Bonito. Next, this one, Brooks Brothers. Ganda ng Brooks Brothers. Nice. Diba? Ma'am, pamain ako dito, Brooks Brothers, 3,800. Ang ganda. Pamain Brooks Brothers. Size 4 lang to, small lang to. Pamain Brooks Brothers, 3,800. Code natin, Brooks Brothers, 3,800. Maxi. Sobrang lambot ng fabric. As in, super. Super lambot. Parang naka-aircon. Malamig yung tela. Pamain ako dito, Brooks Brothers, small. 3,800 only. Code natin, ma'am, Brooks Brothers. Okay? My Brooks Brothers dress. Brooks Brothers. For only 3,800. My Brooks Brothers, 3,800. Kay Ma'am Cherry to. Ma'am Cherry, yours na po. Brooks Brothers, 3,000. Okay guys, pamain ako dito mga madam ng Mine Agnes B. Ayan, puro Agnes B siya dyan. May mga logo siya maniliit. Pamain ako Agnes B, ma'am. Polo dress. 1,680 lang. Mine Agnes B. Code natin, Agnes B. 1,680. Pamain Agnes B, mga madam ha. 1,680 lang. Code natin, Agnes B. 1,680. Medium po pwede. Medium po, kaya po siya ng medium, okay? Mine Agnes B, 1,680 only. Code natin, Agnes B, 1,680. Sinong gusto? Pamain ako ng Agnes B, mga madam. Mine Agnes B po, dito, sa suot ko. Code natin ay Agnes B. Polo lang, polo dress. Mine Agnes Song. Ganda. Mine, Zara Mini, 1,200. Kaso extra small, ma'am. Saktong-sakto lang. Mine, Zara Mini, extra small. Mini dress, ganyan yung style niya. Mine, Zara, may slit. Ganda. Ay, iba sa likod. Mine, Zara Mini. Code natin, Zara Mini, 1,200. Extra small on tag, mama. Zara Mini, 1,200 only. Mine, Zara Mini, ayan siya. Ayan yung style. 1,200 only, ma'am. Mine, Zara Mini, 1,200. Mini dress, ganyan yung style. Mine, Zara Mini, 1,200. Okay? Zara Mini. Okay, pamain ako dito ng Alicia. Ganyan yung style niya. Ang ganda. Mini lang din siya. Maliit lang. Mine, Alicia. Yan, Alicia yung style. Ganyan. Ang ganda. Mine Alicia, ma'am. Okay? Mini lang, ganyan. Mini dress. Mine Alicia for only 1,380. Ganda. Extra small. Sinong buyer? Extra small. This one is brand new. Okay? Brand new siya. Nice. Ganyan. Mine Alicia, mga madam. Code natin, Alicia. Mini lang, mini. Mine Alicia for only 1,380. Brand nyo to, mama. Alin? Hindi ko nga alam eh. Ano siya? Ang daw doon, nagsasubtitle. Oh, God. Ay, mas okay. Nagsasubtitle siya, sis. Pamain Alicia, mga madam. Code natin. Ano ka na?
ko nga alam. Mine Alicia. May subtitle yung... May subtitle.